Ay, all. Dito tayo ngayon sa Gabaldon, Dingalan. Ay, Dingalan pala to. Nagto-troubleshoot tayo ng problema ng ating antena. Taas po kasi BSWR nya, kaya degraded ang signal. Filter, tapos pupunta sa panel, punta ng ERS. Ay, mapapansin nyo po habang nagto-troubleshoot tayo, sa tabi po ng radyo natin, ito ang makikita mo, ang laki pong ahas niya. Kaya no, hindi natin alam kung nasan niya yan. Kung kayayari lang niya magunos. Check natin kung mag-okay na ang ating sector 3 ng U850. Check po natin yan sa baba. Yeah. Pagod. Isang oras na po ako nandito sa taas. Yan. Ito nyo, ganda ng dagat oh. Inis. Yan, malakas sa ulan sa gawing bandang Quezon po, yung Quezon province din. Papuntang Aurora. Silang dinidevelop na daan dito papuntang Maria. Diyan po sa gawin dyan. Yun po, tawag lang po natin yung problema natin, pa-check natin.